guys! Magandang hapon! Welcome back to my channel. Oras na naman ang pagluluto ni Duday. Samahan niyo ako sa aking pagluto. Magluluto ako ng gulay na sayote. At basa yung damit ko. Sayote with tuna. Tuna na nasa lata. Yung aking beef ay hindi pa ready para lutuin. Pinapalambot ko pa. At ako'y magluluto ng beef mechado with gulay na sayote. Madali lang to lutuin para sa para hindi na karne ang halo. Meron akong sayote at meron akong tuna sa lata. Ano siya? Ano ba ito? Century tuna at yan. Meron akong kamatis at kamatis, bawang, sibuyas. At ako'y magigisa na. Araw-araw ay luto. Walang ginawa kundi kumain. So yan, nagbigasan ako habang ang aking beef, hindi ko makita. Ang aking ang nakasalang pa ay yung beef mechado. Nagisa na ako ng gulay. Medyo matagal to kasi isang oras siya pinapakuluan dahil malalaki yung hiwa ng beef. Pag lagi kang nagluluto guys, wala ka nang ganong kumain sa luto mo. Minsan nga, pag nagluluto ako, hindi ko na siya natitikman. Pagtintikin na lang, parang nasusuya na ako. Lagyan na natin ang kamatis. Simpleng gulay lang to guys. Lutong mahirap lang to. Lutong mahirap. Lutong mahirap lang. Hina na ng ano to.
Kailangan ng palitan yung kalan. Kumahilan na natin. Bali yung ano to. So, itong pressure cooker na to ay magtagal sa magpalambot. Minsan ito, katulad yan, ito, abot ko ng isang oras. Inano ko to ay 329 ba yun? Basta ganun mga ay, mag-4 na. 350 pala, 350. So, na-start ng pag-cook. Ayan, ilagay na natin ang ating this na karne, gawin nyo na lang tuna para iwas cholesterol. Ayan. Natin na siyang tingnan ng paninta. Asin at pag ng gulay saka para templado na siya. At syempre ang ating pampalasa ay ang magic recipe. Sunod na natin yung gulay dahil sunod na natin yung sayote. Yan natin siyang hindi na natin siya lalagay na sabaw kasi meron na yung sabaw nung una hindi ko tinapos. Puntak pa natin hanggang kumulo. Antayin natin hanggang kumulo. Ayan, buksan na natin. Pala, ano na, luto na. Malapit na sa luto. Parang ano na to, latok. Alam niyo ba yung latok? Yung salitang latok, ano yan eh, waray words. Ang ibig sabihin ng latok ay overcook. At ating titikman. Sino tayo na? Patay ng kutsara. Ito natin. Okay na siya. Kunting ano na lang, kulo para maluto. Ayan. Takpan natin ulit at mamaya ay ating pakalin.
Mamaya pa natin patayin to at medyo ano. Ay. So yun guys, tama na to at mahirap maubay po ang sayote. Yan. At wag natin yung takpan para hindi siya hindi siya mag-ibang kulay. Kailangan ano. Ayan. Patinaw lang, patinaw. So, yan guys, isa na namang lutuin dito sa aking kusina. Isa na namang recipe ang akin pala na ibahagi. So, yan guys, at ako'y meron pa ako isang lulutuin ha. Yung naantay ko lang yung mechado. So yan guys, tapos na ako magluto ng sayote ng gulay na sayote. Isa na naman kaalaman ang aking ano naman yan. Naluluto ako. Isa na namang recipe ang naibahagi ko sa inyo sa araw na ito. Sana mag-subscribe kayo sa channel ko para click nyo na rin yung notification bell para update ka sa aking mga susunod na video. So yan guys, thank you, subscribe, bye.